Punta na po kami sa... Baguio. Baguio na. Baguio na. First time. Baguio. First time na dito sa Naiya. Hi guys! Good morning! So, nandito kami ngayon sa terminal. Ngayon namin yung ticket namin na pinabook. And mag-arrive na for Baguio! Welcome to Baguio. Hi! Welcome to the vlog of Hi vlog! Welcome to guys! Guys, dito kami nag-stay. High breeze. Ang galing. Mamaya natin malalaman. May ref. May ref. Makita niyan. Pwede ring may extra bata, no? Extra kid 160. Paano? Burnham Park. Great! Every 1, 2, 3, go. Let's go! Maganda dyan, zoom. Magsalok lang kayo. Kayong ayusin niyo yung isagwan niyo! Wait lang! Yung iniikot ko nga eh. Kalmahan nyo! Isang tao lang. Ikot-ikot lang tayo dito hanggang bukas. Ayun na. Pakita kita. Baka hindi tayo makabalik. Uy, dahil! Naka-vlog na yan. Bigat, pre. Ako nagbabalan. Ayoko na! Bilis na tayo! Ayoko kasi kayo magalaw. Ayusin niyo yung pagsagwan. Promise. Oh, yun o. One! Lipat ka dito Dapat dyan. sabay yung bawang palitan! Oo, wag kayong tatayo. Palitan! Walang papalitan. Walang papalitan. Yun o, doon. Saan tayo? Wag muna magsagwan. Magkwentuhan muna tayo ng buhay-buhay. Kalma muna. Bago tayo. O kalma muna sila. O babalik tayo. Papabalik. Isa lang kasi. Isa lang. Tatlo sa buwan. Iba yan eh. Tignan mo sila magsagwan o. Yun o. Ayun o. Girl! Ito, Jers. Jers, ganito. Walo kasi tayo, girl. Yan na, okay. Mga basta yung ano niya. Ayun na, may 8 nga dun eh. Iba naman kasi. Pag ganun, Jers. Pag ganun, patulak. Oo, pagkapas, patas. Hindi, patulak. Ganito. Patulak sa akin. Ganito. Patulak. Tignan mo kasi sila ano. Babangga. Matatama mo sa ko. Alam niyo, good luck tayo. Kasi sinabi niyo ano eh. Uma. Di mag sabay-sabay kasi. O, babangga na naman. O, babangga. Uy. Titanic 2.0. Let's go! Kuya, wag. Hindi ako marunong lumangoy. Tara, balik na natin. Balik na natin. So, yun na yun? Alam niyo, dapat nag-ano na lang Sino ba kasi nakaisip ng idea na to? Jorby, ano ko? Uy, di ako naisip na yun. Tara na, bumalik na tayo. Sige na, mabayaran ko na lang kayo 100. Balik na tayo. O, yun na. Narinig yan. Na-recorded yan ha. Sino pa? Sino ba? O, parang isa na lang. Hindi tayo gumagalaw. Dapat makabalik na Gumagalaw tayo, Kuya, slowly lang. rescue mo na kami. Let's go. Yan, lamig na. Let's go! Tara na, balik na natin. Tara na. Ako lumangoy. Few inches later. Thank you, Eric. Tea po ang aming iniinom ngayon. Ganito uminom ang arabo. Tapos sa aming girls, ito. Ay, ikaw naman. Ay, wow. Teka, one. Teka, sige, pikit muna. 1,
Sino, ano ka titingin? Ay, hindi, sige. Tingnan ko si Jordan. Dito may video naman, replay to. 1, 2, 3, go! Oh. Pag VR. Wow, tinanggay. Day 2. Holding hands kasi? Hi guys! Pinafocus mo? Hello guys! Ganda, Ito maganda pinaka-focus yan. Nasa Korea kami. Saan kayo? Tarik nyo. Sino yung nasa likod mo? Ganyan, si Lourdes. Grabe yan. Adventure lang mo lang. Saya dyan, no? Sabi ni Lo. Next time, doon na tayo sumabay kay Eli. Di, lingon. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's Tama beautiful na. life. Ito po kami ngayon sa Japan. Ayun pala yung scientific name, no? What's the scientific name? Sudosa. Sudosa japonica? Okay po yung mga nasa likod. Field trip to field trip. Dapat may reaction paper kayo sa bamboo. We've learned Ano yung scientific name nito? Yung mga gagamba. Meron yan. Hi sis! Itanong si Kaya niya na Ellie. yan, nakit na kayo. Mamaya, itatanong ni Ellie sa loob. Guys, Three sayo words. niya na. Good luck sa inyo. Dito na ako mag-aabang. Ano yung Jarvis? Ba't ka nagdadasal? Hi sis! Bobby! Baka mamaya ako sa camera. Patay. Patay, binigay yung pangalan. ESR. JJ. JJ. Welcome to my guys. Huling picture. Sa lugar na to. Pero punta pa kayo sa iba. Oo. Picture dito. Ano dyan? Pwede pa ako sa gitna. Bawal. Bawal pumasok. Ano ba ang gawin? Kasi delikado na. Okay na pala Muna tayo. Ay mo? Guys. Try na naman picture. Picture ako na lang kayo. Joke lang, sinigang. Ano ba dyan? Kasi dito ako magpapapicture. Ba't dito? Helicopter, helicopter. 1, 2, 3, go! Parang ano yung nakikita yung dumaan. Wala naman ito. Hindi mo nakita ko lang. Bakit ang diplomat mo? Mga crazy ka na. Crazy. Crazy. Ayan. Pag ganito. Ayan. Crazy. Crazy. Oh shit!
Ano binili mo, sis? Oo. Ito, kasoy. Kasoy! Ganda ng background dyan, ah. Pwede na yung ground floor. Diretso na kasi madumi pa lagi. Ay, ito pa rin sa akin. Eh, may lumot na yung sa bili. Salamat po. Paano? Tara. Paano? Talamig yan. Pero bye. Tubig. Oh, let's go na, let's go. Ano nila sa ano? Nasa kuya na kayo lahat? Opo. Tuwing Pasko lang. May tao talaga. Parang ano tayo, parang meron tayong Oh, may snowfall! What is COVID? Yan! Check it! Lakas! Merry Christmas po! Sa'yo sa akin! Cute. Recruit muna kayo doon. wala sila na watch a day. Wala na kayo na watch a day. Sorry, I'm gonna leave. I'm driving so far. Tell me where you. Ano po? Papatagilin mo lang siya ng 2 minutes. Ay, ito pala yung Milo. Tapos saka mo i-press down. Bawal, Dodi. Yun naman. Yun o. Video to, babalikan namin tuloy ah. Pakita namin sa bahay. Pero naninigas na po. I grew up in a place where they told